Anging naipo naman po sa kalsada sa may Bunuan Gazette, Dagupan City, inalis na para sa mas maayos na daloy ng trapiko. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Isinagawa ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ng City Engineering Office katuwang ang Barangay Council ang clearing operation sa Para Street, Bunuan Gazette, Dagupan City. Inalis ang makapal na buhangin na naipon sa kalsada matapos tangay ng malalakas na hangin isang linggo matapos ang pananalasa ni Bagyong Uwan. Ayun ang operasyon na maiwasan ng mga aksidente lalo ng pagdulas ng mga sasakyan. Masiguro ang maayos na daloy ng trapiko sa lugar. Samantala, uli pa rin dumagsang mga motorista at turista sa Bunuan Tondaligan Beach nitong nagdaang weekend sa kabila ng mga bakas na iniwan ng bagyo. Nagpaalala rin ng mga otoridad sa publiko na mag-ingat sa pagbisita sa baybayin at panatilihin ang kalinisan sa pamamagitan ng tamang pagtatapon ng basura. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.